Ngayon po ay lunes ng ikatlong linggo ng ating pong apat na pong araw na paghahanda para sa Pasko ng pagkabuhay. At nawa, simulan natin ang linggong ito ng may positibong pananaw, positibong pag-iisip o yung mindset natin. No? Kung nakalipas na yung mga ilang araw, ngayon ay nagsisimula tayo sa panibagong linggo baunin natin lagi yung mas uh, makakatulong sa atin sa pagtahak natin, sa paglalakbay natin, doon sa pinapangarap natin na marating. Kadalasan po, marami tayong sinisisim mga tao kung bakit hindi tayo nakakarating sa gusto natin. Kung bakit hindi tayo umasenso, kung bakit hindi tayo yumayaman, o hindi tayo nakakarating sa pangarap nating napuntahan dahil lamang sa iniisip natin lagi kung ano ang gusto ng mga tao na ina inaasahan nila sa atin. Pag ganon tayo ng ganon, wala talaga tayong mararating. Wala kang ibang dapat sisihin, kundi ang sarili mo, dahil ikaw pa rin ang nagdidesisyon. Kaya nga ngayon, pinapaalala sa atin ng Pong Jesus sa Sareno na mismong siya, nakaranas siya ng rejection. Mismong siya ay kinwestiyon ng mga mismong kababayan niya. taga-baryo o taga no, kung saan siya lumaki. Pero dito, sinabi nga dahil naranasan ni Kristo, walang propeta ang tinatanggap sa kanyang sariling bayan dahil lamang sa mga biases o kaya naman mga yung panguhusga nila o hindi nila matanggap na mayroong isang tao na hindi inaasahang magiging magaling o mas magaling sa kanila. Kaya dito, nawa mas makita natin no, yung naging pagkilos o reaksyon ni Jesus. Sa diapong kapag merong kang ginagawa, merong kang sinasabi, hindi lahat ng tao magkakagusto dyan. Hindi lahat ng tao, kahit tama ka, kahit mabuti ang iyong sinasabi, may mga taong hindi makakatanggap niyan na mas mabuti ang iyong sinabi o ang inyong opinyon kesa sa kanila. Kaya nga umaabot sa punto no sa sa panahon natin ngayon, yung mga lingwahe natin ay gagawa at gagawa sila ng mga pangbabas. Gagawa sila ng kung ano anong mga komento para lamang patunayan na sila yung mas tama, sila yung mas magaling, sila yung mas may magandang opinyon. Eh lahat naman tayo may kalayaan para dyan. At tandaan mo po, kapag nag-post ka, kapag gumawa ka in public, eh open for criticism yan. Kaya lang kasi, bakit tayo nagiging negatibo? Bakit tayo nagiging nadedepress? Eh kasi inaasahan natin, ang gusto natin, magustuhan tayo ng lahat. Maaliw sa atin ng lahat. Eh yung realidad, hindi talaga. Kasi may mga taong mayroong mga issue sa buhay na hindi mo alam kung ano ang pinanggagalingan. Hindi mo alam kung bakit galit sa'yo, wala kang mga ginagawang masama. Hindi mo alam kung bakit naging ngit, -ngit sa inggit, sa selos. Eh nag, no, ginagawa mo lang naman kung ano ang sa tingin mong makakapagpasaya sa'yo. Eh kadalasan din dahil nga ngayon, meron tayong mga issue ng mga depression, anxieties. E isa sa pinanggagalingan niyan ay dahil gusto nating patunayan sa mga taong may mataas na expectation sa atin na kaya natin maging sa kung ano nila tayo gustong maging. Sabi nga po ng isang ano, no? may nagsabi, stop proving yourself to others. Instead, start improving yourself. Hindi sa para magustuhan ka. Kasi magiging toxic yan. Maraming toxic na tao sa paligid natin. Maraming toxic na tao sa social media. At kung doon ka titig, doon ka magbababad, no wonder na de ka. Ano bang ginawa ni Yesus nung siya po ay inaayawan? At yung punto na galit na galit ang mga tao doon sa sinagoga sa narinig nila kay Yesus, kaya gusto na nila itong ihulog doon sa bangin na kinatatayuan nila. Pero anong ginawa ni Yesus? Dumaan sa kalagitnaan at umalis. Bago ka pa malason, bago ka pa mamatay, umalis ka na dyan sa mga taong toxic. Umalis ka na dyan sa mga taong pinipilit kang ibang baguhin, pinipilit kang pasunurin, pinipilit kang umayon sa kung ano ang gusto nila. Pero nasa sa iyo po, no? Kung gusto mong mabuhay dyan sa mga problema, kung gusto mong mabuhay sa mga taong ang dulot ay problema lang sa iyo, nasa sayo po yan. Pero naririto ka ngayon, sana po mas marinig mo ang salita ng poong Yesus sa Sareno na ipinakita niya kung ano ang dapat nating gawin. Umalis ka dyan. Pumunta ka doon sa kung saan, mas magiging kapaki-pakinabang ka, pumunta ka doon sa mas mga taong mas deserve na marinig ka, mas deserve na makapaglingkod ka. Huwag mong ubusin ang oras mo, ang energy mo sa mga negative at mga toxic na tao. Amen? Magsitayo na po ang lahat.